Hello guys, welcome po sa aking panibagong video. Welcome to another product review video. So, ilang linggo na rin since yung last na video na nakapag-provide ako ng mga product regarding sa mga produktong nagamit ko or ginagamit ko or gustong gamitin ko. So, ngayon, magre-review ako ulit regarding this product na nabili ko na ginagamit ko or iniinom ko as of the moment because I've been drinking this for quite some time and I think I wanted to give you guys what these products are and what are the benefits of these products. So, without further ado, let's get right into the video, I guess. Okay, so sa mga nakapanood ng aking mga earlier videos, mga previous videos, mga luma kong videos, I think mga pang-ilan yun. Simula na nagsimula ako, I think mga pangatlo or pang-apat na video ata yun. Sa mga nakapanood nun, alam nyo na may problema ako sa thyroid, problem with my thyroid. So, sa mga nakaraang videos ko din, may video din ako doon na may part doon na naglaga ako ng mga herbs like turmeric, ginger, soursop. So, I did it for quite some time. Nag-start ako in 2017 ata yun. And then, sabi ko, nakapagod pag, ganun palagi yung ginagawa. So, what I did is, bumili ako dito sa amin, naghanap ako ng alternative na pwede kong inumin aside from, sa mga na nagamit ko na or na nainom ko na. So, itong product na to is nabili ko dun sa local market dun sa mall dito malapit sa amin. And what I really like this product is, hindi lang yung 3 or 4 yung laman niya, but 5, 7 yung content, which is very good and nakakatulong talaga sa problema sa thyroid ko. I-explain ko lang ulit saglit. Meron akong problema sa thyroid way back 2017 and I was diagnosed with a certain illness, but that didn't stop me from living a life that is more like goal oriented, parang yung masaya lang. And then of course kahit na may karamdaman ka o di kaya you are very healthy, if it's really your time to go back to dust and your spirit will go back to God who gave it, it's really gonna be your time. But the reason why iniinom ko to is because we have to take care of our body as well, by meaning na hindi naman like you have to depend on what you are taking on your body. Hindi naman sa yung parang depende ka na lang kung ano yung iniinom mo or without asking God's help as well. So, iniinom ko lang to is parang alternative kasi I stopped drinking coffee and started drinking this, tea. So, ang una kong i-introduce is itong 7-in-1. 7-in-1. Health is our, paano ba yan? Health is our treasure. Lalagay ko na lang ito yung picture nito. Nakalagay ito, it's made by Jade Ruel. 7-in-1. Health is our treasure. This is made in, nakalagay dito yung address nila, made in Barangay Gusoon, Carmen Agusan del Norte. And ang gusto ko dito is pito yung laman niya sa loob. Yung combination ng mga herbs is ng turmeric, ginger, mangosteen, malunggay, ampalaya, oregano, goyabano extract, and brown sugar. I've been taking this since 2018 pa. So, gustong-gusto ko siya kasi ang parang hindi strong yung lasa niya. Nalalasahan ko yung turmeric, yung ginger, yung malunggay, palaya. Parang mild lang yung taste niya sa lahat ng nakapaloob dito or content niya ng mga herbs. So, 300 grams siya and it's only like 130. Basta hindi siya abot na 150. So 300 siya, hindi siya abot natin. So it's very, very affordable. And then I think mga ilang weeks ko itong ginagap kasi 1 tablespoon. Hindi siya masyadong puno, 1 tablespoon lang yung ilalagay ko sa isang tasang tubig na mainit. And then hindi ko na siya nilalagyan ng sugar kasi may brown sugar na siya dito, which is enough na yung content ng sugar niya. So, i-ano ko lang yung health benefits ng mga herbs na nakapaloob dito. Yung turmeric, which is, it has powerful anti-inflammatory effects.
and is very strong antioxidant, help boost your immunity. And ginger as well, relieving digestive problems. Mangosteen, antioxidants, low calories. Vitamin C, reduces cholesterol, anti-cancer, anti-tuberculosis, anti-inflammatory, and Alzheimer's as well. And malunggay normalizes blood sugar level, combating malnutrition, treat rheumatism, relieves headache. Ampalaya herbal treatment for diabetes, anti-cancer, immunity booster, appetite suppressor, antioxidant, and easy digestion. Ang guyabano naman is rich in vitamin C and B, vitamins, thiamine, riboflavin, niacin, calcium, iron, phosphorus, and carbohydrates. And oregano naman is anti-inflammatory, antimicrobial, antifungal effects, and may kill MRSA, Listeria, and other pathogens. So, yes, I really like this. Para kasi iniinom ko talaga to siya palagi every umaga, hindi pa ako kakain. I mean, habang kumakain ako ng agahan, iniinom ko siya, tsaka before ako matulog sa gabi. So, ang next naman is itong roasted black rice with turmeric blend. Nakita ko lang siya dun sa, kasi katabi siya dito ng unang product na in-introduce ko sa inyo. Nakita ko lang siya, sabi ko, parang interesting kasi yung itsura niya, and then parang siyang yung granules na is parang pulveron, parang ganun. And it is made by Agrico, Agricultural Keeps Organic. Agrico means agriculture keeps organic. And let's see where it's made. It's manufactured by Paglinawan Organic Eco Farm in Duminag, Zamboanga del Sur. I think this is where my father was born. Okay, so ang content ng tea na to is black rice, turmeric, ginger, soursop, moringa, lemongrass, and brown sugar. I think kaiba lang nata ito sa unang inintroduce ko sa inyo is wala siyang black rice yung una, at saka walang lemongrass. I think nang kinaiba. At saka yung sa una naman is wala siyang mangosteen. Wala siyang oregano, mangosteen, at saka mangosteen, oregano, at saka ampalaya. Wala siya. Kasi ito lang is 5 lang yung content. Ano dito? 500 milligrams siya. This is why pero mas mahal to siya compared to sa unang binanggit ko na tea. What I really like this product na bagong ginamit ko is bagong ininom ko pala yung bagong ininom ko is parang lasa siyang if nakatikim na kayo ng aroma, yung parang giniling na bigas, yung parang ganun yung lasa niya, but it's not that strong, parang mild siya kasi of course may mga content siya na ibating herbs. So may kasama din siyang brown sugar, so pag ininom ko siya same din umaga at gabi, may isang kutsara ng tsara, and then yeah, nakalagay dito not recommended for pregnant woman. Okay, medyo pricey siya, parang yun is hindi siya umabot ng 150. Ito naman is parang almost 200 nata to? 199 ba to? No, it's more than 200 kasi to. Ano kasi to eh? 299 na nata to? No, more than 200 to. More than 200 kasi 500 milligrams siya. 500 grams. Yun kasi 300 grams lang siya. Ito 5 lang yung herbs na content. 5 lang herbs yung content niya. Doon sa kabila is 7. So, compare this to, mas gusto ko to kasi mas marami siyang laman na content. Compare siya dito sa isa. But either way, either one, okay naman both. Mas cheaper na kasi pag medyo budget ako. Mas bibigil ako kasi dito. Though, compare sa taste, ito kasi parang siya, parang may ka talaga ng kape. Parang may feeling mo kape. Okay, so before I'll end this video kasi yun lang yung dalawang produkto na binibigyan ko ng review. But may insert ako na isang product which is it's a pure turmeric kasi dati before pa bumili ng mga dalawang yan, ito talaga yung una kong binili. Kasi pure turmeric talaga, as in pagkatapos siyang i-meal ay parang ginawang powder, parang diretso na nilagay sa packaging and then iba yung nilagyan ko kasi pure turmeric to siya. Iba yung lagayan na kasi naka-plastic to dati. Ang brand niya is DHODZ yung brand niya. Ilalagay ko yung picture.
Yung amoy niya talaga is yung amoy na ano kasi pure turmeric, the pure powder ng turmeric. Okay siya pero I don't like it. Okay in a sense na yung parang talagang pure turmeric talaga yung iniinom mo, yung walang halong ibang ibang ingredients. Compared sa iba na may nakahalo na iba, so malit lang yung content ng turmeric, but dito talagang pure na pure. What I really don't like this one is talaga hindi ko talaga kaya yung lasa. Ay, iba ako. At parang, pero tinatry ko siya ngayon, parang sobrang liit lang, ninahalo ko doon siya sa tsang iniinom ko para mas marami yung content ng turmeric kasi out of the herbs na nakapalutong sa mga tsaa na iniinom ko, I think turmeric is one of the herbs na merong pinakamalaking content ng antioxidant content. Tama ba yung sinasabi ko? May ano siya, malaki yung antioxidant niya na content. But unfortunately, hindi ko talaga kaya itong siya. Talagang pure turmeric talaga yung powder. Hindi ko talaga siya ilaklak sa parang ano lang, ito tsaka brown sugar, hindi ko talaga kaya kasi pag ganun mo, may ano, yung parang yung ano pa lang yung amoy, yung aroma ng ano niya, yung parang amoy ng ano niya is hindi ko talaga kaya, plus taste pa niya. Good thing na merong ganun sa sa ibang product may turmeric, may hindi ganito katapang, kung ganito katapang yun ako sure. Pero parang alternative na to kasi pag wala na akong pera, pag nabusan ng pera, wala na akong pabili. Ganito yung bibilin ko, which is this is way cheaper than those tuna pinakita ko sa inyo kanina. But anyway, nevertheless, pag ikaw may problema ka sa something like, if you're combating something against something sa inyo, sa katawan mo, this is good antioxidant. Parang i-bear mo na lang yung sobrang pangit talaga ng lasa. But, who knows? Alam mo naman, lahat ng gamot o lahat ng intake na nakatulong sa katawan is most of them hindi naman talaga maganda yung lasa. Nakatry ka diba ng gamot na masarap yung lasa? Hindi naman, diba? So, sa lahat ng yun, if available sa inyo, bumili rin kayo, I can recommend this. Kasi, lastly, the reason why na ini-introduce ko yun sa inyo, hindi po ako binayaran, ini-introduce ko kasi ininom ko siya at saka nasasarapan ko sa lasa. And it's affordable. May mga nakikita din ako dun sa mall na mga ganito din, pero hindi naman pamayaman kasi naman yung price. Well, anyway, may mga kaya naman kayong bumili, bili na kayo ng bili. It's really nice. God created the earth with yielding plants. So before those doctors discovered any medicines available on the market, available na yung mga herbs sa ating paligid. So, alam niyo nga yung one time, alam niyo ba yung sa amin tatawag namin dito is bila-bila. I'm not sure if it's carabao grass in English. Yung parang damo lang siya sa paligid. Kaya parang yun, try ko rin siyang herbs na yan. Sinasama ko yan lahat sometimes sa paglalaga ko dati ng turmeric at saka ginger at saka yung iba. I guess that's all for this video. I have shared you guys what I think. So if you have anything to say, if you have any questions, comments, just say it down below and I will appreciate what you guys are going to say. So see you guys next time and you guys have a wonderful day. Bye for now. Peace out.